man. Sorry gapon mi. Isa ko lang, okay kayo. Okay kayo. Artista dire. Okay kayo. Di ba tama Basta kawan. Laruhan na sa Martita sa wala. Isa ko lang na agapon me. Okay gapon. Anak mo rin. Ang pili mo doon. Pili mo doon. Kapag ganyan. Basta mo maganyan nyo. Yan kayo. Mura mag. Tugnaw na winter. Tugnaw kayo. Kali. Tagkan mo kong pats, manandi kayo. Init kayo, kailangan may agtang nga mo. Adlaw kayo, silag kayo. Kaska ko siya siyang buhok na pila na nilasok. Kayo. Kapoy na ko. Kapoy na ko kamot. Ngalay na kayo. Ano? Subo ko na akong cold plated kayo. Gold. Awa na, walang gold yan. Nawala. Lubad kayo. Lubad kayo. What's up, Ketchup? It's your boy, Teo Teo. Labas na naman kami ngayon kasama yung mga kasamahan ko. Hindi mo? Ito nga pala, si Jomans. From Cebu City, Jomans. At ito yung pamalakasang engineer. Kek kayo, malalap. Si James. James, kasama ko to sa TikTok dati. Naalala, oh? Naalala nyo na? No, you know. Okay kayo. Okay kayo. Nagasan ni Karon. Sa, may Liverpool man. Suroy na sabi sa Liverpool. Sugo. Mura magnasa Cebu. Sibo. Ito, padung nagkad. At ito pang tatlong kasama ko. Yung isa, Sir. Si Jerome. Tagalanaw. Jerome. At ito isa, Sir. Katil. Jesus. Just for short. And last but not the least, pinakagwapo. Walay buhok. Jones the G. Ano yung totoong pangalan mo? No mo. Ano yung totoong pangalan mo? Jose Marie. Jones. Ang layo nun, Jones. Jose Marie. Ya, kumusta na may mong gold? Okay ka po kayo. Di ba so? Tama na yun. Oh, stainless kayo. Sulod na sa tren. Manakay na may tren. Nawa, wala kay tao. Ginanay pa lang sa Manila. O ginanay pa lang Malaya. So karon naon sa Manila. Karon kay na namin sa tren. Kay pinag-ulan mo na rin. Pandol lang may kang Chester. Kaya si Chester. Wala Chester. Kaya wala mo siya direct. Jose Marie. Wala may Jose Marie Street. Dili lagi. Omoy pagpilitan niyo. Pilitan ng pangalan din naman sa'yo. Hindi nga naisip ng nanay mo. Next station is Liverpool Central. Liverpool Central. Magapon. Yan. Kika. Saan ito? Sa Dakoba na eh? So yan, ano niya? Pag mulingi ka. Ay na lang. Isa ba din? It's your boy. It's your girl. It's your boy, Jose Marie. Padakag English mo. Hindi kasi mata. What the hell, man? Ikaw marang no-hill. Face. Overexposure na siya. Face like a hell.
Asa? Continue. Oh. Yara may bite mo ko. Kay Basig. Asa man? Para magaling ka rin. Rain or shine, my man. Liverpool, yeah. Ciao, makay dere. What's up? What's up, ketchup? Mat lang people. Dahil sobrang lamig ngayon, bumili kami ng jacket. Ay, ako lang pala. Wala. Grabe oh. Wala. Ito siya. Thick. Thick skin. Plus 10. Tingnan ako, grabe. Christmas na talaga. Wow. Yun oh. Aw. Video man eh. Bes. Nagkaneng. Kare. Taas kayo. Taas kayo. Bitang lagi. Bukog ng kaneng.